Nakuha na rin natin. Ito pala ang turn off at turn on. Nandiyan. Tapos magbe-blink-blink. Kailangan naman isa-on natin. And then ito, maganda naman. Mag-unboxing tayo. May binili pala ako sa dumating na siya. And I think 3 days, 4 days, dumating na siya. Kaya mag-unboxing tayo. Bumili ako ng bag para sa aking laptop. May laptop ko na. Bili ako. Pero kanina binuksan ko na siya. Mura lang kasi siya. Pero okay naman din. Ito na yan. Para sa laptop ko. Mura lang, kaya bumili ang dan. Diba? Binuksan ko lang kanina pero hindi ko tinignan kasi sabi ko unboxing. Para maging safety yung ano natin. Yung laptop natin. Pag-uwi natin ng class. Diba? Okay naman. Meron siyang holes na nasa loob. Yung para sa diba? Ayan. Meron siya nito. Diba? Lagay natin kung okay ba. Ina-try ko siya sana kanina. Kaso yung laptop natin naka-charge. Kaya, tingin ko kasi naman siya. Para safety yung ating laptop. Para hindi siya masira agad. Diba? Ayan. Ayan. Ayusin natin. Ayusin natin. Para magandaan. Ang ating laptop. Ayan siya. Tingnan niya ang loob na maganda. Parang dito ilalagay yung laptop. Dito ba? Or dito ang laptop? Hindi ko alam. Try natin pag nagamit na makikita natin sa kalimda. And then, meron siya dito ganda. Meron na naman tayo collection para sa whitey. Love natin ang whitey talaga. Nagagastusan natin si whitey. Yan, para pag-uwin. Kaganyan na lang. Diba? Kita niyo. Big kasi. Yan. Para ko sa laptop natin. Ayan yung laptop na ka-charge ko. Pero sa pinagbukas naman siya. Kaya yan. Meron naman. And then, bumili na naman ako ng tripod. Hindi mapakali. Kaya bili tayo ng bili. Hanggat nandito pa tayo, bili tayo ng bili. Pag-uwi natin mga na yan. Kasi para na lang sa mga bata. Bumili ako ng tripod, pero yung deliver niya, mali. Hindi naman ito ang order ko. Dapat anong tawag din? Parang, ano siya, plastic. Pero hindi siya plastic. Pero hindi ganito, black din siya. At ito, hindi ito ganito yung order ko. Kasi meron akong ganito mabilis masira. Dali siyang masira. Pag ito natanggal na, wala na. Yung phone mo, tatalon. Hindi ito yung order ko. At tiningnan ko dun sa brochure, dun sa ano. Parang ang price hindi magkatulad. Yun, kasi ang ganito no, in-order ko iba sa ganito. Ito parang mura. Ayan, nasana yung ano nito? Ay, nalaglag na. Uy. Meron siyang ganito. Kita niyo. Dito siya nakalagay. Ano ba? Isa-charge ba ito? Battery. Hindi natin alam. Parang battery lang siya. Battery lang siya. Hindi siya rechargeable. Okay lang. Nandito na siya. Hindi
Hindi siya rechargeable. Okay. Notes. Sira na. Ayusin natin na. Tingnan niyo, ginamit ko siya. Parang hindi nakakalanin talaga yung phone ko. Sa totoo lang. Natatakot ako baka tumalon tong phone ko dito pag ito ang ginamit ko. Ayan siya. Natatakot, diba? Kita nyo? Ayan siya. Kita nyo yan? Malayo. Gamit ko siya. Ayan. Parang tatalon, diba? Maganda na sana. Ito lang ang problema. May nabibili siguro ng ganito. Parang katulad nitong sa Pride. Nabibili nito sa Pilipinas. Pag uwi ng Pinas, malamang akong ganito para safety yung phone. Ito kasi maganda. Ito ang ginagamit ko pang maliit lang. Isa lang ang pinukunan ko ng mga ito ang order namin ni Maris sa Medina China. Parang itong katulid siya eh. Bakit anong problema nito? Ayusin natin. Kaya pala nakatagilid kasi hindi nasayos yung ano ko. Ang gusto kong sabihin, yung ganito, ang gusto ko. Kasi yung dito sa ano, kita nyo naman hindi yung katulad dito. Kita nyo. Safety siya. Pero may hindi naman siya gagalawin sa pagdating sa nakatagulang siya. Okay na din dito. Kasi yung nasa okay na yan. Pero enjoy na natin para hindi tayo malugi dito sa ating pinili. Okay. Thank you. Thank you for watching. Please share, subscribe, and like, comment. Thank you so much. Thank you. God bless. Thank you. Be good. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz